Hello guys, what's up mga? Subscriber po natin diyan. Shout out po sa mga nag-subscribe po sa akin channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po um, God bless always, maging prosperity yung Christmas, yung New Year po na darating sa ating lahat. Always po more blessing, more good health. Uh Blessing to come sa family nyo dyan. Uh, bago po tayo magsimula, ma, nagpapasalamat po ako sa mga nagsubscribe po sa aking channel. Sana po lagi po kayong walang sawang manunood at maraming maraming pong salamat. Ngayon po is maikukwento ko po sa inyo sa mga Lalo na po sa mga kids. Kids, mga anak, pamangkin, or so, kagaya rin po natin mga adults gano'n, mga teenagers kanyan, kahit tayo po. Uh, gusto ko lang pong magpaalalahan sa mga mahilig po sa mga gadget, lagi pong nakatilibabad sa mga cellphone, kasi po may may share po ako sa inyo na experience ko baka po makatulong po sa inyo para po ma-avoid nyo yung mga anak nyo na mahilig laging nag-gadget, laging nag-ababad sa cellphone. Uh, kasi po dati, lagi po akong nanonood ng mga teleserya, ganyan, mga kasi nga, syempre dito sa abroad, yung pag yung matapos na yung work yun matung yun na lang yung po yung parang libangan ba dito sa abroad or yung mga yung may time po sa tapos na yung work ganun lagi po ako may sinusubaybayan kasi dati na teleserya na aadik po ako sa papanood lagi po siyempre magka iisa yung room namin ng alaga ko magkakwarto kami eh maaga siyang natutulog ako naman syempre hindi pa ako makatulog alam mo naman tayo minsan hindi makatulog nililibang yung sarili para dalawin ng antok ganun. eh may pinapanood po ako na teleserya maganda po siya. At saka true to life po talaga siya. Next time po, i-share ko po yun na true to life na po na teleserya na sinubaybayan ko po talaga hanggang masa matapos. Mga 28 episode yata yun. Tapos, nung hindi pa ako nag-YouTube, nag-start mag-YouTube, yun po yung nililit na lagi kong libanga, nanonood, aside from sa na nagko-cross stitch ganyan eh, gabi, pag gabi hindi ko naman malaya na gabing gabi na pala dahil syempre uh, ang ganda nun at saka na maiiyak ka, matatouch ka kasi may moral lesson merong mga uh, mapupulot kang aral pa sa mga uh, history, ganyan history, Mm, sa tunay na buhay ganyan, may napupulot ka po hindi lang po yung nanonood ka lang ng teleserya na yung bang kinikilig ka lang yun po kasi may aral kang mapupulot kaya sinubuybem ko po yung yung teleserya na yun yung episode na yun sa buong episode hanggang sa natapos one time po kasi kasi nga minsan yung Tagod na akong nakaupo, ganyan. Nakahiga po ako, ganyan. Nakahiga, ganyan. Tapos nanunood, nakahiga na ganyan. Tapos nanunood, mas madilim na yung room namin kasi nga yung kasama ko natutulog na, ganyan. Eh ako, hindi pa ako dalaw, tas nawiwili pa ako, nanunood yun. Eh hindi ko po namamalaya gabi gabing-gabi na. Minsan na, dumabot na yung madaling araw, ganyan. Tapos, to cut the story short, yung radiation, minsan naluluha po yung mata ko, ganyan, lumuluha na, dahil po nakahiga ako, nanonood na ganyan, tapos yung mata ko, hindi ko na mamalayan, lumuluha na, tapos para siyang ina inaantok na hindi pa inaantok, ganun, tapos syempre yung paggabi, yung cellphone lang yung lights, tapos Uh, although hindi naman is in light na lights yung cellphone, yung mga pinaka low niya, pag, kasi pag madilim na pag pinag low mo yung lights ng cellphone, pa, lalo na pag nanonood po kayo, hindi siya as in maliwanag na maliwanag. So hindi siya parang, para sa akin, hindi siya uh, nakaka-apek sa mata. Yun pa pala po, may radiation po pala na masama na inaidudulot. Kaya, bigla na lang po ako nagising, nag punta ako sa CR, magkanyan na sa umaga, nagulat po ako yung mata ko, itong uh, right eye ko dito sa, dito po yan yung mata ko nag, na, na, nagkaroon ng blood blood clot dito sa white yung mga dito, dito po sa mata ko, may pumutok po na ugat na maliliit yun. Tapos, two times po yun, two times. Siyempre, akala ko mawawala um, um, lang bigla. Tapos, pina-check up po. Pina-check up, sabi po, stress daw, stress. Tsaka yung radiation daw nung lights may sabi nga, sabi ko nga baka nga yung panunood ko ng ng matagal lalo na pag gabi tapos lalo na pag yung, yung one-sided ka lang nanonood tapos yung isang mata mo lang yung malapit sa may cellphone masama pa pula po pala yon kaya saan ya yeah, ina-advise ko po dahil experience ko po ayoko din pong sa iba mangyari kasi nakukuha daw sabi ng doktor kukuha daw sa stress, sa yung radiation ng cellphone, lalo na tapos masama po yung nakahiga na nakahiga na ganyan, tapos nanunood or nagbabasa, masama po po daw sabi ng doktor kasi more on yung radiation daw ng ng cellphones, yung ilaw ng cellphone diretsyo po yun sa mata nag nagkakaroon po daw ng masamang epekto. Kaya po yung mga maliliit na ugat dito po sa mga malapit sa eyeball po natin, dito sa mga, yung mga puti, may maliliit po kasi daw na ugat yan. Kaya pag na-stress daw or na-over patig, ganun, may puputok po na mga ugat. Although hindi naman po serious nung nagpa-check nagpa, nagpa up po ako kasi sabi nga ng doktor, stress daw, tsaka yung sanga, sa kuha nga ng cellphone. yung Laging paggamit, over overuse ba, over watching, over radiation ng nakatitig na matagal sa cellphone, ganyan. Tapos, uh, yun, na-over patig po siya, na-i-stress po yung mga ugat. Kaya po, yun po yung uh, cause ng pagputok ng ugat, dito sa may gilid ng, sa may mga white sa may white blood white white ng mata ko bigla po siyang na-stress daw kaya po pumutok one time po yon sabi po may nagsabi po na ipahinga mo lang ganyan ganoon eh natakot po ako kaya po nagpa-check up po pero yun po rin po ang sabi ng doktor na kailangan daw wag po daw overuse sa mga cellphone, lalo na pag gabi, lalo na pag yung walang ilaw, tapos yung cellphone lang ang naglalights, tapos nakahiga ka pa, na nanonood, mabilis pong ma-stress daw ang mata. Tapos, yung mga mga ugat po na maliliit na hidden yan sa malikod ng mata natin or ano, sa harap, ganyan. Yan, na minsan nakikita natin ng mga ugat-ugat na maliliit na red may stress po agad-agad daw yon Kaya, yun po ang advice nila sa akin na dapat huwag overuse sa manunood, lalo na pag walang ilaw. Tapos cellphone lang yung may ilaw. Ganyan. Kaya, lesson learned din po sa akin. Gusto ko lang po ding i-share sa inyo na uh, alagaan po natin yung yung sarili natin. Uh, if for people yun, pero gusto ko rin i-share na sana makatulong din po sa iba na uh, tignan po din natin yung mga bata, mga anak natin, kapatid, friends, or kahit tayo po na pwede natin i-advise sa ating sarili. Sabihin natin, o kaya makalimutan natin. Hoy, gising! Overuse ka na! Ganun, parang ganun po. Pero sa sa nung nagpa-check up po kasi ako sabi ng doktor uh is i-relax daw one week na na i-i huwag, huwag gumamit ng cellphone tapos 'wag naman yung gagaya ng dati ganun. pwede rin naman po pero 'wag yung over use lalo na pag madilim ganyan na walang ilaw tapos cellphone lang tapos sabi wala naman daw epekto mga na-stress lang yung maliliit. Pero, syempre, nakaka-alarming po, di po ba? Kasi nga, syempre, matayan. Ayan uh, lang ang, ayan ang factor natin na sa mundo, sa big life, makakita, di po ba? Pero, syempre, lesson learned, gusto ko rin lang pong i-share. Sana po, uh, ingatan po natin yung mga anak natin na mahilig mag cellphone sawayin po natin kung ganun kasi nga sa akin lesson learned po sa akin talaga ay syempre dito po kasi sa abroad minsan yung uh, hindi ka na yung hindi ka padalawin ang antok ganun eh minsan parang gusto mo pang mag check lalo na pa yung kung may message ba sa Pinas or wala, tapos naghihintay ka ng message na yung mga love ones mo, ganun, na makasakaling may message sila, maalala ka nila, eh, minsan, wala po akong mahintay, minsan, ganun, eh, eksakto naman, nakita ko yung teleserya ng teleserya na maganda, yung episode niya, true to life po kasi yun, Tsaka hindi naman po basta-basta kasi na, na teleserya yung pinanood ko. May moral lesson po yun. Kaya po, na, na, nainggan nyo po ako. Para bang na-addict na, na sinubayba yan. Pero ang ganda-ganda po talaga yun. Pero sa sana, uh, yung siner ko po sa inyo, wag po nating mamasamahin. Gusto lang pong i-share yung experience ko na sana makatulong para mabantayan yung mga kids na mahilig mag-gadget, mahilig laging laging nakatilibabad sa computer, ganyan. Sana makatulong po. Ah, yun lang po. Na sana huwag po kayong magsawa na manood sa akin channel at lagi po lagi po nating ah uh, mag-pray mag na sana po mawala na po yung pandemic para po maging normal na po ang lahat maging okay na po yung buhay-buhay ng mga tao yung malalo na po yung nawala ng trabaho yung ma hindi makapunta dito sa abroad sana maging okay na po yung mundo ngayong papasok ang 2022 sana more progress more good health more blessing, more prosperity sa inyo dyan, sa inyong mga bahay-bahay. At advance Mer Merry Christmas, advance Happy New Year and more blessing to come po sa inyong lahat. At marami pong salamat sa mga nanood at nag walang sawa po na lagi pong nakasubaybay sa channel ko at marami pong salamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po nag-subscribe. Please subscribe, like, and click the notification bell para po tuloy-tuloy uh, po yung kwentuhan natin, sharing-sharing our experience, thoughts, mm, kaalaman, sa mga bagay-bagay at marami pong salamat. Sana po, nag-enjoy po kayo at mm, naka pulot ng kaunting aral sa aking shinare na experience. Marami pong salamat. Hanggang sa muli.